Simple this. Si mama, walang ang pasawa yun, viral na naman. This is the Bicol. Ang pasawa yun, viral na yun. This is the Bicol.
Oh my God, thank you so much. Hi, DJ Bicol, remix. Oh my God, thank you. 35 people in the house. Thank you so much. Thank you so much. Hi, Hen. Fine.
Thank you for the 6 people in the house. Thank you so much. Hi, sir. Mickey. Sir Ben. Thank you, Thank you. Thank you so much for the 4 people in the house. Thank you, Donnie. Have a good workout. Thank you, Brian. Tommy Boy. Hi, Tommy Boy.
So much. 45 people in the house. Thank you a lot. 49. Thank you for the likes. Thank you so much. Thank you, darling. Marvelous.
Thank you for this me. Wow. Thank you so much, sis. Thank you for the like. Thank you so much. Uy, ate. Thank you, Papi Steve. People in the house. Sige, nakalive ako. Okay. Beats Club.
Candy, oh my god, why loading? Sorry, loading, still loading. Thank you so much. Oh my god, sarap. Thank you so much. Good morning, sister. Good morning. Enjoy Zumba class, yeah. Zumba na, Zumba day.
One hour. One hour. Thank you so much. Super chat. Thank you. Thanks, guys. Guys, this is fun. Thank you. Thank you, 41 people in the house. Thank you for the live.
God, kapoy din. We still revive back again. From Miami to Madrid, Tokyo to Toronto, we go now. We don't chase dreams. Let's go. Hi, Jimmy. We're infinite, no wrong, no right, just feeling it. The stars align, we're on the rise. A brand new dawn behind his eyes. It's a worldwide kid, body and move. Now touch the sky when we say goodbye, we multiply. Black, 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 black. Oh my, 36 people in the house. Thank you so much, Aerofly. Thank you. Hello, ladies, looking good out. Yeah, thank you. Thank you, 49 people. Hi, Jamie. Thank you, Sir Ben. Yankee Ward. Hi. Fantastic ladies. Thank you po. Hi, Mark. Oh my God. Loading. Thank you, Sir Mickey Mazan. Thank you so much. Hi, Sir Fred. Stop to say hello. Hi, Sir Fred. Thank you for the likes. Getting ready to go to the mountain now. Oh, thank you, God. 1, 2, 3, 4.
So thank you so much. 10 more. I need Starling. Yeah, I need Starling. Wala ko nung mabili at Linda. Sawa na. Girl, picture na. Ayan. Ay, nagpayong ko. Ayan. Mobile. Yeah, I mean installing. I'm going home now. Oh my god. Oh. Baby, why you just made me down? I'm losing my mind just a little. Oh baby, thank you for... Amanin ka tube. Ano, makapin mo na kita. Ano ko kumain. Nabi. Wala pag istruhay, may turbis ma'am. Mali. Kape. Dahil makumain. Abo mo magape? Pagi ako, ako sa mapilit. Takigan kita sukan, ano, Sheryl. Coffee. Kung pinalang diya. Hoy, how about you, ano? Perla, ano? Dalpa. Manay siya din pa. Makape. I'm here.
May tinapay. Tama na. Pakita ka na. Boy, come here. Salamat po sa Having coffee. Come on. kape ako mali. May gatas ka pa? Tama na. Pinaman ako dito. Gatas. Nakaliwas na. Ay, wala. Magkura kasi ni asukar kasi ngayon. Ano ka man? Magputi asukar kasi ngayon. Kulit ka man. Sa ilarong ano? May mabot na daanan. Ano yun? Ha? Mami, sa kaya kasi madailin. Wala ko. At ang malalasutso. Tingnan lang kung sina-auto-outfit. Ano silang tigatan? Ano din ito? Yung mo sa pula dito. Ito basta man nag-anong mata ko dito may dito. Hindi ako maagagas-gatas na sa iyo. Dito aram. Galungkas na ako doon. Ay, bari ko lang na da. Sabi ko balik ka nito, si kumani ka ng lugar. Okay, alam mo, gusto pa ako na ka na. Maong kalituhan mo ng galan. Butangan na lang yung asukar kung Alas kulang. 12 na ako mani. Natulog alas 12. Mamat alas. Tulog na din kay. Nanay pa, hinulong mo. Pag may misa, mahal ba na siya ng bago? Maliwan ako sa kampo kayo. Kana, dyan ka din kayo. Dyan din ka mo, biskuit. Ano din mo yan? Nakuha. Basta may simulat lahat ng sakit yung simba. Tandihan na yung kumatamis na imo ano ha. Ay, daghan. Nabukas o. Kung ano. Hindi ko na siya kumadyo. Malamig. Malit ang stop. Ali, mainit. Yari nga ni ho. Aura naman. Niko di. Ali. Sige na. Habang nangawin, kaya mapunit. Matukan niya kumadyo. Same chat. Tulong ba kayo nakataas? That's good now. Yeah. Apo ko. Ang bantay. Ang may bata kayo? Wala. May bata. My mother and her friends. Coffee maker. No coffee. No coffee maker. Nalagay ko na ako. Kahapon ko. Tapos pag sinipin ko. Yung pa ko nga niya ako, mama ko ka sa takigang kangalin pa. Ano na meron na? Makatungkol si Linda. Then, Kanir na. Merna. Mag-ibig sila ako yung weekend. Maura nga, nalimutan pa. Tagang ko rin nakita. Linda. Sana. Ay, Niyan nga ni. Hindi, makatungkol ko yung sabi sa usan. May lumot ko ka. Walang tagi sabon. Ha? Hindi ko puro kayo na sabon na. Dala niya. Nalimot nga ni. Nalimot na ka. Ginuro ang saraya. Kapag ko nalilimot kayo. Kapag ko pag nalimot na. Sige, saraya. Masarayaw mo lang. coffee. Daga na yan. No coffee maker. Ang makaubos na luto ba na ako? Gawa na magkaragaw ay ba daw? Sabi ni Ma'am Susan, bilang lang ko tumali yung witness. Sabi niya, ang mutag, bali ko na una. Alin? Ang gawin niya, nalinain. Karagaw? Wala na lain na. Hindi yung kanina, yung sabay ano. Kadagahan na karagawa. Inaram ko na. Beautiful. Thank you so much. Pag tunod kang gabay, bagal din nila ano.
Gab, may mga miss na, Gab. Ano naman? May maling ka? Harap ko lang. Ay. Nakapadanggaman ang Na parang fit na nato. Ang pinit talaga kumadi. Kanapin ka mali ko gusto lang mo. Mapasok. nagkripil ang gamot ko, mapilit talaga. Hindi mo pinitiniya. Makabuka ulit ko kan amoy. Naka-aircon eh. Ayun naman ang pagganto. Sama ulit na yan to. Katingan ka dito. Naka-aircon nga ni. Ay, ako yung kumada. Base pa nakaulit nito sa akin. Kaya hindi natagal magmano din ang aircon. Hindi man nakaya kung nakapanlan nito. Kukuhan nga, nagkaulit, nakapunta ko agad siya. Kapon. Sa sulod sa lawas niya mainit. Temperature siya. Hindi na Sa luwas, ang kamot niya piniton pero ano niya. Pwede mo pag nag-uubulog yung mamawat ko. Kung ano ka lukot, ano lukot mo. Ang tulog kami, dito ang pwede ka susol. Ang sas magtulog. Kasi, yung ko lang si Papa mo, or invite.